Hello guys, good afternoon to everyone, no? Naako karon sa akong part-time dili nagbantay ko sa pusa, no? Ito yung alaga ko. Si Lee, no? Si Lia. Ito yung alaga ko ngayon dito. So at least na ako'y part-time, no? Every time na ako diri morning and afternoon kay I have to double check sa iyang food and water na iyang food napaman siya napasay water. So mag-check ko diri sa iyang mga tanom sa ako ning balay sa akong boss. So mo ni iyang kuan iyang kalibangan. Check ko ano yung piuhan iyang hugaw. Pwede na siya abutan ako sa toilet. Brush ang sana siya. Na. Morning and afternoon niya na ako i-review niyang puan, iyang kalibangan. So it will not smelly. Flash na siya. Yeah. Mag-check sad ko kay ang naman ko ni iyang kuan automatic na vacuum. Bantayanan kaayo kay kahit kung ka kuan. Kuan puno moton o kuan chargeable. Lumabalik na sa iyang kuan sa iyang gibutangan. Mag-charge sa di siya. So until now, mostly diri sa among lugar nagkuan pa nag-close mostly sa company. Shutdown gyud kay we need to quarantine sa mga tao, no? So we need to be careful and to be safe everyone. So mo ni napay mga sakyanan. So you can see all around here in no na ako sa city nagstay. So after like 8 o'clock in the evening, curfew mag-start of 8 o'clock until 6 in the morning. So wala na cars outside nga mo dagan. So everyone na nagit sa balay. So ari ko dili kay at least na ako'y gamayng income. Na ako'y gamayng sweldo so makasurvive ko, makapadala ko sa akong family sa Cebu. Nabi ako'y 5 ka book adopted niya plus akong mama, akong manghod. Magangata, wa tay ikakaon, no lisod kaayo. So you need to make other like option nga makakita kag money to get some extra work. So at least no, when I was posting my message sa among company group na ati nag-inquire sa ako, so at least I can get some extra work, no? So at least na ako'y kalingaw sad if you have like na akay work sa balay lang, so at least na akay extra money to get some para sa food nimo mga ka you don't have anything to buy, wala kay food kay piting mahala diri. You have to abtik ang show, abtik kayo ang show. Kaya kung dili ka mag-inabtik, wala nga. So mo ni siya, buutan nito, we are very close now. So guys, just follow my sa akong YouTube. At least guys, be safe lang everyone. So God bless everyone, no? Ang iring bambanon, manitig bantay sa mga iring. Bye!